So, ayun na nga mga kabiyahe, no? Good evening sa inyong lahat. And today's video, papakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng headlights ng ating MIUI 125. So, let's go! So, ito, tanggalin lang natin. Yan o. Tanggalin lang natin. Lah, kalawang na siya. Yan o. Tapos, ihit lang. Push. Push, push. Ingatan nyo lang magasgasan itong ano nyo. Push. Yan, push lang. Tapos ano, medyo matigas nitong akin. Push. Ikat lang ng gano'n. Sila. Ayan. Yun o, sunog o. Stock pa to. Mga biyahe stock. Sunog na yung low. O, papalit natin to. Play and go lang dito. Ganyan lang din. Lalagay natin. Ayan. Pansinin nyo, may mga butas yan dito. So, pag makita yung butas, salpak nyo lang yan ay dito. Ano natin. Yan. Tapos, salpak natin ito. Shit to, sunog oh. Tignan natin kung gagana to. Then, ganun din yung pagbalik. Ganun yung pagbalik. May mga butas yan. So salpak mo lang yung ano sa butas. Ayan. Diin mo lang. Then, ikot. Oops, hindi. Tira mo. Ayan. Lagi lang nakadiin. Yun. So, pagkatapos, balik lang natin to. Then, try na natin yung protector to sa ano, sa ulan. Para hindi siya masa. So, ayan lang. Ganun lang kasimple mga kabiyahe. So, ayan. Balik na natin. Kung ano yung, kung gano'n yung kung paano yung tinanggal, ganun din yung pagbalik. Tinanggal natin ito kanina, babalik natin. Para. May lock yan sa gilid. Yan. Yun. So, tapos balik natin yan. So, syempre, bago natin ikabit, i-lock ulit. Mandarin lang natin. Sana hindi masunog. A few moments later. Yung niya, kulay dilaw, din high. Timingan mo lang, nagluloko tong switch ko. You serious? Yan o.
Yan oh. Nagluloko. Yung switch. May yellow and white siya eh. Yan oh. Yan yung high niya. Yung puti. Yan. So ayun mga kabiyahe no. Tapos na tayo. Saglit lang. Saglit lang maglagay ng headlights. Replacement. So subukan natin kung tatagal siya. So ayun. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye.